Kita tayo sa taas, sa terminal. Pila na tayo. Alas na tayo. March 11. Alas 4 ng hapon. Buksin na rin. Parang namin dito sa Goa. Sa Goa. Ayan, buksin na. Mapila na tayo. Alas 4 na. Ito na natin mga amigo. Bandar. Aircon. Yan ang paliguan. Sir, okay, tubig ko. Yan ang naliligo. Yan ang aking paliguan dyan. O, kamera yan sa likod. Nakikita mo yung pag-atras. Stay. So, kamera sa likod. Yun yung kahoy mo na tumama sa bumper. Yung kahoy na yun. Pag-ulos yung partner ito. Nalikuan din ni kapartner ko pag-ulos dito. Walang kasulat, hindi ka napansin. Madaling araw, walang luz. Ang madaling araw. Kaya kita niya sa likod, pag-ulos ito. Kamera sa likod yan. Init. Kaharap natin ang init. Hindi kumusit.
Eh di wala na. Uwi na. Kaya na. Salungsong. Ano pa yung number niyo? 3, Ano pa yung number niyo? number 3. Ano po, sa likod niyan? Marami sa kapila tayo. Goa Terminal. Smile. Oh, ito naman ang ating ano dito. Cooler. Turbina, Pitex! Huwag sila tayong. Likod na kayo!